tawag din sa internet kasi ano siya, may aircon yung ano nila, yung walking ano nila, nilagyan nilang aircon, so hindi siya mainit. Ito yung wow, sana meron ito sa Pilipinas to. Playground siya, play area lang siya, pero super ganda, grabe, ang ganda niya. Ano nga yan, playground, tapos ginawa nilang parang may AC na yung ano niya, yung sistema niya. Ang lamig niya dito sa ano, sa loob. Hindi mo maramdaman yung init. May aircon talaga siya, grabe, ang ganda, guys. Napaka ano naman ng ano ito playground niya dito. Tingnan niyo. Tada. Playground siya dito. Yung play area niya lang. O, diba? Super na ganda na ano niya. Yung combination ng ano ng Qatar. Linis-linis pa. Diyos ko po. Ang ganda. Gosh. Lahat ng pwede kang maglaro kahit yung mga bata. Ayan. Ano na siya. Playground. Pero ang ganda. May aircon yung ano nila. May aircon yung daanan nila dito. Yung hallway niya. Open siya. Open talaga siya. Open. Ayan. May halaman. Pero may aircon. Naka-built yung aircon niya dito sa gitna.